sa kanya yan. Ito. Yun, katawan. Halo na Katawan to. ang sa kanya. Halo na to. Kasi Oo, ganun yan. Parehas din yan. Kasarap ng pancit. Mukbang to, mukbang. Mukbang. grabe oh. Mukbang. Itong pili to, manghang to, sarap. Sarap kumain. Ubus kaya natin to? Mabos ko, kakargaan pa tayo. Ha? Napakarami nito. Parang Ito sa akin lang nga ito eh, kainin ko lang to eh. parang ano tawag nito? Parang container van to ah. Ganun tayo oh. Tayo yan. Tayo to. Sa akin to. Ulo. Kulang pa to. Kasi yung dosen sa akin lang to eh. Harap yung sili, saka yung pan. Shoutout. Shoutout nga pala dyan sa mga taga Nueva Ecija. Ano lugar no? Anong lugar yung ano ba to? San Roque West, Gimban, Nueva Ecija. Katamtama lang ang inom namin. Ganito lang. Ngayon, nanalo itong kasama namin sa bahay. Ay, maghanda naman ng konti. Ay, nagkatakatahan kami ng konti. Hindi naman kami lasing. Tama lang. Ngayon, food trip kami. Ngayon, Nanalo sa kasiyahan. hati kami ng ulam. Katawan siya, ulo ako. Tilapia. Yung asawa ko, tapos nang kumain. Nahayan ako ng pagkain. Do! Kasi umuwi ka ng maaga eh. Sabi ko sa'yo, magkaon muna tayo dito sa balay. Bago ka mauli ng balay nyo. Nauli ka agad. Hindi ka pa naman na lasing. Oh, sarap kumaon. Kalami ka Aido. Kalami kayo talaga. Sa akon may Ilocano ako. Pero gamay-gamay lang sa Bisaya man. Gamay Bisaya. Oo. Ilocano. Makato man ako. Kato lang. Di naman ako puro. Ganyan lang. Kunti. Gamay lang. Kasunod kumain. Tapos yung sinigang tilapia, isa lang. Kadako. Ganyan oh. 1 kilo. Alam ka piraso. Kakasarap. Tapos ang hinalo ko yung mustasa. Ah, kalami. Kalami kaayo. Talagang kalami kaayo pag yung may saubay yung mustasa. Nako. Bye. Bira na. Bira. Kabisnes. Sana mapanood ni Kabisnes to sa YouTube.
Sa YouTube ba to? Hindi man. Shoutout mo yung mga Shout out sa friend mo sa YouTube. yung Ayun, pinapanood. pinapanood ko sa YouTube, sa YouTube si Kwan ba, ka-business. Kagala ko sa inyo ay, kuya. Kay Papa Dins. Saka kay Katekaram Family. Ano na ka-YouTube mo? Yung YouTube mo? Berhel Mabini. Official. Berhel Mabini. Dapat supportan po natin. Huwag niyong kalimutan. Subscribe. And then Click the bell. click the bell. And ano pa? Nakalimutan ko na. Bahala na sila. Don't forget to subscribe. Para sa friend. Importante, supportahan po natin. Kasi lahat po tayo, kung tayong mga subscribers, tayong mga viewers, tapos tayo po ay nakakatulong po sa kanila. Dahil tayong mga supporter, tayo ang nagbibigay ng lakas sa kanila. Kung wala po tayo, mga subscribers at mga nagbibigay ng mga tulong, hindi rin nila nagagawa yung gusto nila ito sa atin. So, please, click the bell, please, and don't forget to subscribe and the notification bell. Ting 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 ting. Parang ganun ba? Ayun, yung isang viewers natin na viewers ba? Tagapagpapanood ng mga vloggers dyan sa buong Pilipinas. Si Jigar Villacorta. Subscriber niya ako niyan. Mahal na mahal ko. Mga nanganak yung mga kalabaw, nanganak yung mga baka niya. Nandun ako. Pinapanood ko na. Sa si Kapitana. Full support ako kay Kapitana. Nanay, I love you. Mahal na mahal ka ng mga kababayan mo dyan, mga kabarangay mo. They will support you everything what you like and what you like. What you need to do in your barangay, they will support you. So, in the name of the God, they will give you all the best. Just give support to the people that you have in your surrounding. So, thank you Lord. Maganda kang Kapitana. Very, very nice and very good to your kababayan. Kapilan saan yun? Sa ano? Sa Negros. Sa lugar mo mismo? Kalayo man ako. Sa Nueva Vizcaya ako, sa Luzon ako. Sa Mindanao sila. Dahil sa nakapanood mo yung magandang yung kabain niya. Meron pa kay Kalingap Rab. Kay Kuya Bal. Kalingap Rab. Kay Tatay Ram. Pasensya na po yung pag hindi ko po na sabi yung mga iba na vlogger sa kanya, kay Japper Sniper, kay Jan Riot. Pinapanood ko po kayo lahat. Pero samantala, pasensya na po ako. Minsan na-skip ko yung iba kasi gusto ko mabilis na panoorin ko yung video eh. Pero ako, follower nyo po ninyo. Wag po kayong mag-alala. Talagang hindi ko rin... Every time, anytime. Every time, anytime talaga. Pero mustasa po ang halo ng tilapia namin. Halo ng tilapia, tapos may pansit pa, may kikiam, may ano to, fishball, halo. Ang sarap kumain. Kasi tama lang po ang ininom namin, hindi kami sobra. Kasi hintay na po namin yung anak namin, hindi pa dumating yung anak namin eh. Parang gusto na rin atang magkasama, kaya binibigyan po namin ng kasiyahan. Yun yung problem. Ang mahalaga, masaya siya. Basta kakilala namin po yung kasama niya.
Dito po kami sa Dubai, mga kababayan. Sa YouTube pa yan? Hindi. Sapon. Ikuan nyo kami sa i-follow nyo po kami kay Berhel Mabini Official po. Mas marami pa kaming i-vlog na mas maganda, hindi lang ito kasi itong time na ginagawa po namin bihira lang na mangyari ito, pero at the same time meron po na maganda yung mga content po namin. Hindi lang ako, pero hindi naman ako palaging nakakasama kay Berhel, pero si Berhel po siya po yung gumagawa ng content na maganda. True vlog lang. True vlog talaga. Yun, kung ano yung nandun na ginagawa niyo, yun na po. Sana, Okay. Okay. kuhan niyo po ako. Itong pan namin na to, huwag niyong kalimutan, official vlog ni Berhel Mabini po. Kuhan lang ako dito, singit lang po ako. Basta sa akin, si Berhel Mabini, lahat kayong mga vlogger, love na love po kayo. Kay Papa Dings, kay Papa Tekram, kay Papa Jigger, kay ano to, nakakalimutan ko yun kasi pag may nakainom ako ng nakakalimutan ko yung iba. Jigger Villacorta, vlogger from Negros din, si Papa Archie, sino pa, si Kabisnes, sino pa, si yung sa dagat, ano sino yung si dagat, si Japper Sniper, si John Marayot, suportahan po natin yan. At saka isa pa yung mga si Rap, at saka yung iba pang mga kasapin niya sa Kalingap Rap. Meron pa yung nagmumukhang yung mahirap pero hindi nila alam pala yung sorry po, nakalimutan ko na po, si Joey the Great po. Huwag po natin din kalimutan kasi Kalingap Rap din po siya. Kasama po sa Kalingap Rap si Joey the Great. Huwag po natin kalimutan. At sana kung ano man yung kaunting kuwan ng Kalingap Rap at saka yung kay Joey the Great, wag po natin isipin na ang nangyari ay ganito. Wag po, mga kababayan, mga kasama ko sa ibang OFW, kasi kami po ay nasa OFW, nasa Dubai po. Napapanood po namin yung mga lahat na komento po ninyo. Pero ang sa akin lang po, pagbigyan po natin ng chance ang isang tao, kasi lahat naman tayo ay nagkakamali eh. Hindi po tayo perfecto. So ang mahalaga, give a chance to these people that he is like to serve the people in our country because of our support of the OFW who are supporting to the people there in our country. So mangyari lang po, wag po natin ibabas po si Joey the Great. Mahal po natin yan, kasama po sa Kalingap Rap. Yan lang po, mahal na mga po kayo, lahat ng mga vlogger sa Pilipinas. I will say thank you po. Okay. I love you. Thank you.